Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. In today's video, we will explore Indian cuisine, one of my favorite food to indulge. Tara, simulan na natin! In a hot pan, pour your oil. Then, fry your fish. Ito nga palang isda guys na ginamit ko is marinated siya. At dahil takot akong matalsikan ng mantika, tinakpan ko siya guys. Pagluto na yung kabilang side, baliktarin naman natin siya para yung kabila naman ang maluto. Guys, ito nga palang isda, minarinate ko siya sa fish masala, kalahating lemon, isang kutsarang mantika, at isang kutsarang tubig. Nilagyan ko din ito ng asin at paminta. Saka ko lang siya minasage sa isda at minarinate ko siya overnight para mas lalong magkalasa. Ngayon luto na ang isda, hanguin na natin. Next, drop your mustard seed into the pan. Sunod naman natin ang curry leaf. In goes your dried chilies, onions. Give it a good mix. Then, lagay na natin ang chopped cabbage. Haluin lang natin to guys. Hinalo ko lang siya for about 5 minutes hanggang sa maluto na yung cabbage natin. Mas maganda nga pala guys pag i-chop niyo ito ng maliliit. Season it with turmeric powder, salt, at linagyan ko din ito ng pampalasa guys. Secret weapon ko ito. Joke lang. Haluin ito hanggang sa mag-incorporate lahat ng pampalasa na nilagay natin. Haluin lang ito for about 2 minutes guys. Mabilis lang itong maluto. Ngayon naman, sunod na natin ang grated coconut. Haluin lang ulit siya hanggang sa mag-well combine na ang ating mga ingredients. Now look at that. Guys, masarap ito kahit walang kanin or kaya i-partner mo ay paratha with matching tea with milk. Ooh la la! Let's serve our fried fish and stir-fried cabbage. Thank you for watching. Bye! Please don't forget to subscribe, like, and hit the bell button to receive notification for new videos.